Welcome back sa ating YouTube channel. So, it's been a long day or ano ba yon? Like, matagal na talaga tayo na hindi nakagawa ng video. So, for today's video mga mams, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng bola-bola or meatballs. Pero yung kaibahan yung gagawin ko ngayon is wala siyang halong meat. So, it's pure vegetables talaga. So, isa lang yung vegetable na ginamit ko. So, carrot. Carrot siya. Para, kasi, lagi kayo kasi kami kumakain ng mga karne. So, naka-decide ako na magluto ng ibang putahin naman na without karne. Para iba din sa lasa na kasama ko sa bahay. So, without further ado, let's do this. Bago tayo magsimula, ipapakita ko muna kung anong mga ingredients na gagamitin natin sa pagluto for today's. So, first is carrot. Okay, carrot. So, ako na siyang gi-blend ang carrot para pino siya o pino siya para nindot siyang mahimong bola-bola. And then, nag-add na sad ko og black pepper, sibuyas, bawang, sibuyas, tapos sibuyas din to, tapos yung may dahon na sibuyas. I don't know kung anong tawag nyo sa inyo niyan. Tapos, 2 itlog, tapos ganyan na, tapos cooking oil. And then, mix yung mga ingredients natin. Magkaroon na tayo ng frying pan para pagkatapos natin maglagay ng i-mix lahat ito yung mantika sa saktong-sakto. So, parang hindi naman kita, right? Ganyan. Parang kita lang. So, bakit natin i-mix ito lahat? Una, lagyan natin ito ng may harina na kailangan. Kailangan natin ng harina nito. Ilagay natin ng black pepper sa ating carrot. Pagkatapos, itong sibuyas, bawang, tapos yung sibuyas ulit. Ganyan. Tapos, ihalo natin ganito lang karami yung ilalagay natin na mantika. Disclaimer lang, malinis yung pag pinaglulutuan ko. Kalang talaga siyang madumi. Pero malinis yan guys, promise. Okay, so tapusin natin. Pampalasa lang guys. Tapos maayos para yung mga ingredients natin. Pagkatapos yung
kasi yung nasobraan ng mga seasoning. Sabi niya. So yun na guys, natapos na natin haluin lahat ng mga ingredients. So pagkatapos, nakainit na tayo ng cooking oil. So ilalagay na natin yung carrot sa ating paglulutuan. Okay, wait lang guys. Okay, final. So, parang mainit na din yung yung cooking oil at saka frying pan natin. So, ilalagay na natin yung carrot sa paglulutuan. Okay? Okay, so na yun guys. So, ikaw na bahala kung paano mo i-form yung bola-bola mo. Yung tawag lang sa bola-bola. Pero yung tawag lang namin is parang ganito lang. Tapos, ilalagay na sa mantika. Malayo yung pagbibilihan ng mga isda, yung mga karne. So, mas maganda na maghanap ka na lang ng mga vegetable na pwede mong gawing kakaiba. So, ganyan. Tapos, yung mga tao kasi sa amin is hindi ko makain ng gulay. Makain sila, pero hindi talaga yung palagi. Kasi palagi kasi nasa kusina. So, namumblema kung ano yung kapakain or ano yung ipapakula. So, ito, gawa ako ng bola-bola. Carrot na bola-bola. So, hihintayin lang natin hanggat kulay brown siya para malalaman natin if luto na ba yung ating carrot na bola-bola. So, wag nyo lang anuhin yung yung parang nasusunog na kasi ibang baka masusunog na yung parang hindi na siya masyadong masarap kainin. subscribers naman, I guess. May manunood naman ito kahit konti. So, i-active ko na lang kayo pagkatapos ko. So, i-active ko na lang kayo pagkatapos ko ating carrot na bola-bola. Okay, see you. And tapos na tayo magluto. Amazing! Konti na lang yung niluluto ko dito. So, saktong-sakto because it's already lunchtime. So, kakain na tayo. Charot! Tapos
ang ating video for today. So maraming salamat sa nanonood and don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa sunod pang mga videos. Thank you! Bye!